Alright, hi guys, hi everyone. Welcome back to my channel. How are you guys doing? Hope okay kayong lahat. So today is another day na naman po tayo, and today I'm a bit hungry. So may pupuntahan tayong area today which I'm gonna show you guys one of the best chicken rice dito sa may Singapore. Chicken rice is a dish talaga dito sa may Singapore na magugustuhan nyo. Sobrang sarap po nito. Normally, makikita yung chicken rice sa mga hawker area, ang dami po yan. Pero ito kakaiba talaga. So gusto kong i-share sa inyo itong chicken rice na to. So syempre, before tayo pumunta doon, I just want to thank you guys sa mga subscriber natin. At syempre, sa mga nanood ng last vlog ko, maraming salamat din. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, don't forget to subscribe, like, and share na rin po, okay? So this is your host po again, Zafiro V Vlogs. Sana tuloy-tuloy na po sa kwarta. So I can't wait. Tara, gutom na ako. Okay, let's go. Alright guys, by the way guys, dito ako sa hindi na secret location to. Dito ako sa may Katong Shopping Centre. Ito po yung one of the oldest shopping center dito sa may Singapore. So excited na ako, papakita sa inyo. Sobrang daming tao. Today Sunday by the way, so sobrang daming tao pag Sunday. So ayan, can't wait. So ito yung mga surroundings ng lumang mall talaga. I mean shopping center is not lumang shopping center talaga. So ang dami na rin mga close na shop. So yan. Ayan. Ayun, nakikita ko na. So pupunta natin. Kita natin. Guys, so dito na ako, kakain na ako ng sabi ko kanina chicken rice. So ito, prepare na tayo. Let's go. Thank you. A few moments later. Alright guys, so dito na order natin. So, tayo, subukan natin. So, after dami tao, not speak much. So far so good. So, kain na tayo. Samahan niyo ako. Okay, let's go. So, take off ng mask na. Ayun na tayo. Let's go. hipon dumaan. So now I'm gonna eat yung isang famous na food dito
Ano pang, ano to, pang merienda time. So, titigman din natin ito. Yan, rojak. Yan, rojak. Masarap to. Ang daming combination nito. Basta masarap. Alright guys, so ayun. Busog na naman ako. Super nice. Again, ito location ko dito po yun sa may one of the oldest shopping center, Katong Shopping Centre. Dito po yung matatagpuan sa basement 1. Hanapin nyo lang po baba nyo. Ito na yan sa baba. Yeah. Hey guys, so tapos na naman ang isang eating adventure natin. So, ayun, tataka kayo lang. Wala po si Luther, yung kaibigan natin. Busy. So, ayun, pauwi na tayo. So, sarap. Sarap pag kumain. Park ko to. Dami kumakain. Wala masyado dito sa area na to. Oh, nothing much. Tingnan mo tong escalator, di ba? Lupa pa. Alright. So, ayun. Maraming salamat guys. Hope nag-enjoy kayo. Nagutom ba kayo? So, yun ang talagang one of the favorite chicken rice na pinupunta ko lagi dito sa Singapore. So, guys, kung may gusto kayong makita or anything else, huwag kayong magatubiling mag-iwan ng comment sa section. Iiwan lang kayo ng kung anong gusto nyo makita about Singapore. And syempre, continue yung support. So if bago lang kayo sa channel, huwag nyo kalimutan to subscribe sa Fear Vlogs at syempre like, share, and syempre huwag nyo kalimutan i-click ang notification bell. Okay? So ayun guys, thank you so much at sa naulitin. See you po sa next adventure natin. Maraming salamat po ulit. Thank you. Take care. And stay safe everyone. Bye.